fucking born to do this. Let's go. Gundam RX-70. Bibilhan ko po ng toys yung aking baby. Hello, sir. RX-70. Anak, anong gusto mong toys? Mami, gusto ko ito. Sige anak, kunin mo lang. Ito sa akin. This is Gundam RX-78. Isa sa mga pangarap kong bikin. Rare to find kit. Ngayon nakita ko na. Yeah. Oh, kuya. Ganyan din ba kalaki yung ginawa mo? Ganyan din. Nakaganyan lang. Ito kasi pababa kayo. Picture mo ako, dali. Tingnan natin pa kami kung kasi na master. Ay, ang origin. Kuya, lason ka na ba? Pinakita mo pa sa akin. Gusto ko din. Mag-iisip tuloy ako ng bubuin ko. 2.9 lang siya. Ito 3.1. 9.1. Pagkaiba kasi nito, ito yung pinaka-orig. Ito yung yun ang model. Isa na lang to. Ano pa yung iba yung iba yung mga MD. Ayun nga. Pero kukunin ko tong version 3. Kakainis The Origin. Paborito ko din ito Ay, meron pala doon sa harap. Tsaka yung heavy heart. E7. Dito yung mga gusto. Ito, naguguluhan na. Naguluhan ako lalo Ayun sinasabi ko sa'yo ng heavy arms. Nandyan pala, nakatago. Heavy arms o kasi dynamis. Mga bet ko na kita-kita. Isa na lang po. Hindi naman ang dito. Isa na lang RX. Ilan ang pinakita na Kimmerman Studio? Ha? Ano yan? Gundam. Mabayaran ko na. Doon. Magbabayad na si Kimmerman Studio. Nakapili na siya. Yay! Anak, meron ka ng toys, anak. Masaya ka ba, anak? Siyempre. Pero may heavy arms. Teka lang, pag-isip ko. Sus! Heavy arms or dynamis? Yun yung original, di ba? Na Gundam. Yung pinakauna-unahan. So, yan ang pinakagusto mong bilhin. Heavy arms or dynamis? Paborito ko din yung heavy arms. Paborito mo yan. Ito lang. Oo, yes. Yes. Ito lang Opo. Sa panglason. Yan. Pero sa yun, or kahapon ko ito nakita. O ito bibili nyo. Yeah. The Origin. Susunod na lang. Diba? Heavy arms po. Hindi ako mauna maglabas. Bye-bye! Nabili mo na! Nabili ko na. RX-78. Gundam. Yeah! Toys R Us. So mga ka-Gunpla builders out there in the Philippines, please check it out. My review of Gundam Master Grades sooner or later. It's Kimmerman from Kimmerman Studio saying God bless you. Bye. Bye-bye!